Dito lahat guys, may laman tong lahat. Doon hanggang sa taas, hanggang dito sa baba. Visit ni. Dito guys, pumunta yung mga ginto dito sa ilalim. Yung mga itim-itim na yan, oh. Sigurado dito may mga laman dito sa loob nito. Dito ipakat yung sa lulog, yung paning. Tunog na. Tunog na siguro kaya. So yun, what's up mga kapsat, for today's video guys ay nandito na naman tayo sa ilog. May nadatnan tayo dito nagsasampol. Tignan natin kung marami yung nasampulan nila dito sa ilog. Tapos doon sa bandaron may mga namimingwit. May mga nagiginto doon. Nagiginto din doon sa taas. At Salamat. Ha? Wait tayo. Ino. Salam. Tunog na. Tunog na siguro kaya. Dati bulubol. Yeah. Ito nga pagpasultupan nyo kami. Ha? Ito kumain pagpasultupan nyo kami. Adi ko ha. Adi pump. Tunog na. Nagabot na. Sa ilalim na ito guys, sigurado maraming naman yan. Marami. Dito yan dito guys, so maganda din dito. Bulubol tawag namin pagka dito. Dito. Maganda rin dito guys, so. Sigurado dito may mga laman dito sa loob nito. Dito ipakat yung sa lulog, yung paning. Doon tayo nagsampol nung nakaraan guys, doon sa baba. Dito sigurado may mga laman dito. Pati rin doon sa kabila guys, marami din laman doon. May mga namimingwit doon. Dito nadatnan natin to. Nagsasampol sila. Tignan natin guys, may kinuha na naman siya. Sample na naman ulit. Hindi mo sila tunog na. Marami pino. Pino na. Pino na natin. Visit ni. Dito guys, pumunta yung mga ginto dito sa ilalim. Yung mga itim-itim na yan
Jay? Natatato ka sampul na pag ino ka. Natatato ka sampul na. Kung marugi may saldat ko. Ano lang, matang yan. Na makikita. Kung may sa gramo ka makadimong ko, sulit eh. 5.2 1 gramo. Pino guys, pino yung sample nya. Yan guys, panibagong sample na naman. Hanap tayo ng may magandang sample. Halos dito lahat guys, meron naman ito. Hanggang doon sa baba. Nung isang araw kasi guys, tumaas tong ilog. Kaya naghanap sila ng ng may magandang sample. Doon sa baba may mga sample din doon, pero medyo naghanap pa ng mas marami para doon pagkuhanan. Kung sakaling meron. Kung wala na dyan sa bandang taas guys, dito na sa baba. Ito pala yung mga sinyal nila guys, or yung mga naunang nagsasample dito. Sigurado dito. Bulat to. Gusto ko. Moment na talaga dito. So yun guys, medyo mahina. Mas malakas din sa baba. Mas maganda din sa baba. Dun sa baba na lang siguro guys. Ha?
Yan guys, sambon na. Sambon na guys. Uwi na tayo. Dito lahat guys, may laman tong lahat. Doon hanggang sa taas, hanggang dito sa baba. Yung mga laman to. Marami. Mas marami dito sa banda dito guys. Pati dyan, may mga laman dyan guys.